love shout out sa lahat. And this is Biaki Hawaii. Welcome everyone. Magsulat kapag tumawa, ibag ka na kaya't lahat ka. Pag-ibang ang rina kapag yan, nukuwen na trabaho. Ulang mo naputuma ay may kalap siya na ilalak mo ay iba ang trabaho. Ang raman ay tuminto. Hindi kang pinapalalo. Ayun. Ito'y away kapsat mo. Ayan, Biaki Hawaii is now. Wow! Bakit ka na-cheat? Nawawala yung ano ko. Waving. Maraming salamat sa palakako dyan.
Kaya maraming salamat. Ayan, Jeans Chan Vlog. Ayan. Thank you so much. Drinking warm water before bed fixes tooth and gum problems overnight. Guys, nandiyan pa ba si Jen? Ayan, di kita tatapo ano rin pag aldaw yung amin. Iti apo ni biyak ti Hawaii. Ayan, nagbabalik tema na eh. Ayan, katatayanin na po. Siyang di ang asawa, pilit tayo dumatana, uray bagay, maguribete. Agpaiso tay kunkunada, uray bagay, lumasulit atwa, nukututen, ay kumayeket ka. Ay kudem mo mga kudem ng bater, hari ka pe magkut bukel kita kudem na kadang ay kagat na lumabaga nagkakatel lakas na ama kudem mo tunog kitang plano. Kaya't ko langit ay baklangin, kay babae apong angera, kay bakla pasak mo na magulimenta. Hintay babae apong angera, sigurado pa'y ng iskandalosa, anang sabna, magkikikaruba. Ay when kudem na katel, ari ka pe magbukel kita kudem na kadang-dangin. Kay kagat na lumapaga, nakakatel lakas na aba, kudem mo kudem kitang talong. Yan, magkaltaw yung aming mga sana. Yan, kahit titibyak ni Hawaii. Kahit titibyak ni Hawaii.
I shine. Good to them kumakan, good to them langgatel. Ari ka pe mag-ikot bukel kita putut na kadamdamel. May kagat na lumabaga na kakagatel lang kas laaba. Hindi mo putut kitang talo. Hindi mo putut kitang talo. Ayun, dahil naabot di kutot di taltalon. Ayan, yung pag aldaw ko, Mosang TVL, tamsak na. Ayan, maraming salamat sa patamsak dyan. Ayan, Lisang San. Hello everyone. Ayan, ayan po. Ayan, maraming salamat sa mga nandiyan. Ayan, Pala ang boses natin. Ayan, thank you so much everyone ha. Ayan, and this is Yakti Hawaii. Ayan. Wow, nyolok! Kanani siya. Wow, nyolok siya sabay sa name niya. Talagang tuluyan na. Nawala si Ismail Lover. Oo, shine. Agyaman Kapsat host. Ayan, maraming salamat din sa'yo ha. Ayan, nagkanta tayo. Di Ilocano, di naparaparagsik. Kanta. Di kankantain dito ay Hawaii. Ayan. Okay. Anong araw Kapsat? Kitagkanta tayo man Ilocano. Di hanggang makawat Ilocano dito. Pasensya na po. Ayan, diba? Okay. Ag-request ka mo sang TV. Ayan. Ayan mo sang TV, nagbaba ng bahay. Sige, pin po natin yan. Sige. Ayan, labira. Ayan. Mabalin tayo yung ag-request si Kanta Kakasat. Pangliliwa tayo. Ayan, my first live stream na nagpakita as Yakti Hawaii. New look, new name. Ayan. Ayan, magandang nga. Imbal na aldaw tayo amin. Ayan po. Ayan. Mabilin tayo at kantamanin. Kanta tayo si Ilocano. Ayan. Caring siya. Ano dito si Ilocano? Pagkapulot. Umita mo kay Ilocano sa katsat. Nag-request tayo. Yeah. Agpaiso date ang look mo, host. Yeah, agpaiso. Yung look, tignan mo natin thumbnail. Ayan. Ay, Diyos. Agpaiso date. Yeah, agpaiso. Mosang TV. Ayan. Patasin tayo kantayin dito, apo, kanta tayo, Ilocano. Ilocano dito, pasensyan, no, hanggang maawatan niya. Guys, like and share po natin ang ating live stream kasi matagal na po tayo hindi naka-live. Kaya yan, ang mga kaibigan po natin dito. Ayan. Ayan. Dito Danam. Thank you so much. Babaeng, lalaking ang boses. Ayan. Di ka din na. Pag ganun, pag nag-echo siya, parang hindi maganda yun. Nawawala siya. Thank you so much, Mosang.
Ika din ikaw nagpasulat, kaya naramit kumet amin ang pagragsakan. Di man yan din subat mo, sinagkamlay ko'y puso, di mo inilalang na putno ngayat ko. Karinganyak natin alikudan, martira puso't na ikalang. Anya pa'y iserserbida, kasamit nga langin-langin ka. Awan amo, nakabasulag ka. Kaden na awan nagpasulang, pinarabit kumet amin ang pagragsakan. Di man natin sugat mo, sinapkamlaan ko'y puso, di mo inilalang puno ngayat ko. Karinganyak natin alikudan, martira puso't na ikalang. Anya pa'y iserserbida, kasakit na langin-langin na. Awan ang po na nakapasulang ka. Natin na awan nagpasulang, tanging pa'y huwangin ang kabae na ikatin na awan nagpasulang. Sikat ng perdi ng waswas ket niyayan, ng teltay kadag iti arapan. Ayan, imbag na kayo aming kakatian. Five. Thank you so much, Shine. Ayan, nag-agyaman ako na ilisang sa. Kita Ilocano na kay ako ha. Pinaramit kumet namin na pagnagsaka. Dahil love, sumikulam siya na. Ang kanyatin subat mo, siya kamlan ko'y puso, di mo inilala na putno ngayan ko. Yunok! Karin kanya, pinta dinalikudan, martir na puso't na ikalang. Anya pa'y iserserbida, isang kita langin-langin ka. Awan ako na nakakasulang ka. Natin na
basura. Kain pa'y kuwamin, ang kabaelan, itatin na awan ng basura. Sikat ng peri, ng waswas kaniyayan, ng deltay kadang itiarapan. Itaden na awan nagbasura. Kain pa'y kuwamin, mga kabaelan, itaden na awan ng basura. Sikat ng perdi, ng waswas kaniyayan, ng teltay kadang itiarapan. Sikat ng perdi, ng waswas kaniyayan, ng teltay kadang itiarapan. Ayan! Mega love shoutout to you. Dahil Loves Official, Mabuhay Channel HK. Nimbag ngal daw yung amin di takapsatan. Dito, itibiyag ti away. Ayan, yaman na, tata kayo dita. Mangkarkarabay iti channel ko. Ayan, in Tagalog, maraming salamat sa mga sumusuporta sa ating YouTube channel. Ayan, Lisang Son, mega love shoutout. Ayan po, ayan ayan, Sir Ismail, wala na po si Sir Ismail, wag niyo naman wag niyo naman na anong tawag nito? Namaalam na po si Sir Ismail. Ayan po, wala na po siya dito. Ay, Diyos ko tayo. Ayan, maraming salamat mga 6 million natin dyan. Wait lang guys share ko lang to. Girl pala! Oo, ikaw naman Die Loves, diba? Ayan, come and join me guys Ayan, maraming salamat sa mga nandyan. Ayan, thank you so much guys. Ayan. Ayan, thank you so much everyone sa mga nandyan. Ayan. Like and share natin guys kasi maraming hindi pa nakakakilala kay Diagti Hawaii. Ayan. Post natin sa Facebook. Ayan. Girl pala tayo today. Correct! Ayan. Kanta na ulit. Ayan. Sino di kita ata amo na Ilocano apo kanta tayo man ti Ilocano manena. Ayan. Kanta tayo ti Ilocano. Nag-request kay ti Ilocano. Bumabagsak na WH ko. Apay! Ag-live stream kayo namin no bumabagsak. Ano bale basta. Apay bumabagsak. Ilan na ba WH mo? Nagkano sa kanta ti Ilocano, gagayem.
basta di kiti maka-Ilocano dita kada kadaanan na kanta. At kakanta tayo lata pelang ala di kiti hampay nagtikitan na kay ani. Nya, kaya apo naganason ala. Ito man kandaik manin riribok sidak. Ayan. Dati tikanakan ni Ismail Lover kakabsat tsak apo ni Kasta ni Ismail Mangs. Ayan. Manang Biday. Okay, katayin ta Manang Biday. Kadasin ta bareng amutaan na. Manang Biday at Biday. Okay. I don't know how to turn off the notification. Manang Biday. Ana request mo. Manang Biday. Kada pamulinawin ko na. Adda ni, adda karaoke naman ang Biday. Ayan! Nang bitay ilog at uman, kabitan na ikalumbabang. Nakita to'y kinayawang, ay mataya ko tinagkasyan. Sinuka ang labas-labas, to'y hatid ko pagayayama. Mga ruga balasangan, sabong niliriw, di pa'y nagugan. Ayun! Manang bitay! Kemating kabilinin ka, kanto sa jaya-jaya, ang lakot at bungat mangga, loket-set, aduwa kita. Tungan ko, di mo suktalet, no nababati mo gawatin, numaregreg di kapidutin, ngem labas na pa, samto may lain. Ayun! Dylabs, thank you so much! Ayan, ikot to channel natin si Dylabs Live. Ayan, siya po isang live streamer to. Nang bigay, ilugan mo man, nabigta na, ikalumbabang. Kita ito'y kinayawan, ay matayang puno, pinagkasyan. Sa sinukang ang labas-labas, do'y atin ko pa kayayamang. Ang pumarot na palasangan, so akong nililiw, di pa'y nagugan. Ayun! May step siya, oh. Huwag masyadong mataas, makikita yung muscle. Tingin mating nabilinin na, kahit kanto, jayan ay daya, aglapo, bungat manggalan, so espaiken, aduwa kita, unang ato, di mo sukdanin, nababang, di mo gawatin, maregay, di ka pinutin, ngem labas-labang, sabto may laing, sa sinukang, labas-labas, kay hardin ko, umungayan, ang mga ruta balasang, sabong nilirin, di pa'y nagugan, ang mga ruta balasang, sabong nilirin, di pa'y nagugan. Ayan, maraming salamat. Nagkaras-garas kanta di kiti Ilocano kapsat. Ayan, di kiti makaamot Ilocano dita. Kanta tayo Ilocano. Ayan, thank you so much. I love. Thank you din sa iyong support sa ating channel. Ayan. Maraming salamat. Dati pa ini. At tapay. Dati man Ilocano. Ito iti kantay dyan lugar may kakapsat. Pamulinawin, pusok tindihan ko'y umasaso, kayo di ka sadya, panunutin man,
Kapag tutulungan, tuloy agayan. Akrayo di ka sa jam, SM menjak malipat, ang nasubi mo na'y anakan, buhay sa dinyayan. Lugar sa dinuman, nawawagat tiyak sarday, panagan mo ang kasambitan. Kung malagip ka, tusok di mabangharan, mamulinawin, tusok din dengan. Ku'y umasaso, nagrayo di ka sa jam, manulutin man, tingka paging tutulungan, ku'y agayan. Agrayo di ka sa jam, SM menjak malipat, ang nanasubo na yanakan, uray sa ninjayan. Lugar sa dinuman, nawagat yak sartay, panagan mo kasambitan. Nung malagip ka, usok di mabangkaran. Nung malagip ka, usok di mabangkaran. Ayan, lakay, may kalab shoutout, ayan, may jacket na. Ayan, ayan po ang pamulinawin, ayan po ang aming team song doon po sa aming probinsya sa may Ilocos Norte, Lawag City. Ayan, ang pamulinawin. Kaharian lang, patikit po. Sige, maraming salamat. Sige, dikitan kita. Magbaba po tayo ng bahay. Balse, ayan. Dikitay padang Ilocano kakabsat. Lakay ko, boy. Ilocano pa'y dede. Dampo, kay kaharian lang. Ayan. Balse nga, umati berber. Wen ko ng kabsat. Ayan, deta. Ayan, yamanag. Sige, dikitay hampay na dikitan dito yung nomotibiyang. Sige, I'll go to channel ako. But I don't know if connect na ba tayo, Lakay? Okay, Lakay ko, boy. I-connect ko dito yung anak ko. Ayan, thank you so much, Lakay. Ayan, di kita datag. Kaharian, sige, agpapakatiba balay mo. Ayan, kaharian. O, sige, kaharian vlog. Didikit na rin ako sa iyo, ha. Ikalembag na rin kita. Ayan, maraming salamat. Ayan. Ayan, tikitan nyo rin po si Dialabs Official. Mag-to channel po tayo. Ayan po ang ating member, Dialabs Official. Ayan guys, try natin. Baka, kung ibababa ni na ito ang bahay ni Dialabs. Ayan, kasi na-insert ko na to. Ayan, agyaman na kakabsatan. Ito dita. Subsubaybay iti channel tayo. Maraming salamat. Yan iti super chatter tayo itay kapsat. Big letter kami na. Baka madin ang big letter. Ayan, maraming salamat ha. Di kiti request tayo iti Ilocano kakapsat. Di kiti mabalintay nga. When sir, imitin mo aminin nga panikikas kadahag koranatnit mo ititan. Ayan, dikitig koranatnit. Sige. Ano mabalit na. Patasin taman dati. Dete Apo Ilocano version. Wala mabalite ako nga connect lang na. Hindi hapay nakakonect di may sakit na isa. Ikaw-gawan awas ikat mapanpayunod ko. Manubit ay natanagang ako. Uray pa'y kasanod pa ng iyaw awan ko. Sikalat at matag nagainip ko. Nagligatin di ka sa saan, nakasket ka at kang asawa. Siyakmet at mapawilan tuwiring ka. Hindi mo nabugang sikakit siyang kaya't sarap. Ang ulat at nuwan at mapasama.
Mapantajay seven seas, tanan namin kaniyaya. Itakong tutoy puso, pagiging kararungan. Mapantajay seven seas, tagpapastag ragsak. Rignang kenday to'y rignang, isulat ng saban. Pasensya kayo kakapsan, tapos nakakanta ni Ilocano ang impronto. Awang practice natin, kapsan, kasan. Ika na kanong mata, mailimit ka. Ika na yun na panansin naramdaman. At kan amak ko, amangan mo, at makakita. Nalabes, di ilugunin na. Ligatin, di ka sasaan, nakaskentan ka nasawa. Endak metin, mapawilan, tulik na. Silin mo magagas, ikabitak kayang sara. Ang buklan tanwan yan, mapasama. Mapantajay seven seas, tanan namin kaniyaya. Itakong tutoy puso, pagiging kararungan. Mapantajay seven seas, tagpapastat ragsak. Rignang kenday to'y rignang, isulat ng saban. Mapantajay seven seas, tanan namin kaniyaya. Tutoy puso, pagiging kararwan. Ayan, wow, perfect kapsat. Banana. Naglay. Ayan, 7 million. Ayan, Lakay Cowboy, thank you ha, Mabuhay Channel. Ayan, maraming salamat. Di kita tapo. Ala, di kita nga makaawat ti Ilocano. Ala, ag sa okay la ta Tagalog, ta ilo Tagalog ko na kwa. Tapos, Tagalog natin. Mag-request din kayo. Atoy, ati Pinoy, nagado ti agparangin nga Ilocano kakapsat. Ayan, nagmayatin. Ayan, may ticket ko ti main con Lakay Cowboy. Maya to, sige. Ayan. Ito manin. Kantayin naman, di gito. Yan. Yan, ato. Abang at kantanin. Habang kumakanta tayo guys, magtitigil na lang ako sa inyo. Dito yung titigil ko. Peter well, isip magbay, ganyan. Sikatay na kaunangay niya tayo, dito'y denta. Nabayag ang panawin, na nag-ipura. Nalindugit sa'yo, di sinagama.
Barbaring Masikata ay malipata Imunang labesin Sikamanin ay awagan Nakasakyang kunin Dito ang alangaman Tapos kwemayin Na ulay mo Pagkataya Di mo pinanunod Tapos kumayan Ilan sinakit ang puso Itanim ng lakas lilipan Nakay Kuboy, nakikibalay mo. Bayan kawan ko, pagkita'y tiyan. Ibubos ko sa naglemes itiyara. Barbare ko na, singanay malkanang, himnunang labesin. Manitay awagan Nakasanggang ngunit Dito ang alangaman Tapos kwemayin Na uray mo Pagkataya Di mo pinagudod Ubus kong kaya Ilang sinakit ang puso Itanim ng lakas lilipan Nakasakyang kunin Dito ang alangaman Tapos kwemayin Na uray mo Pagkataya Di mo pinanunod Ubus kong nayan Ilang sinakit ang puso Tanim ng lakas lilipan Di mo pinanunod Ubus kong nayan Ilang puso Tanim ng lakas lilipan Ayan, maraming salamat. Ayan. Ayan, di songson nakapinto. Magpapabo tayo ng bahay. Para ano guys? Nagganas, hindi agad nakakagata. Hindi Ilocano. Dati manin Ilocano manin. Ayan. Thank you so much. Kapitbahay TV. Ayan. Sino po si Kapitbahay TV? Ayan. Nato Ilocano. Ayan, Kapitbahay TV. Yan lang may ko. Sige, tikitan kita ha. Ayan, maraming salamat everyone. Sadyang panakapuntaw ko na kay Suna nga ayan ko Gakmanin ang nama ang maso
sumisok ka, bakit naawan ko? Taro ko kaya kay tanakin mo, kararo aking puso. Di mo minanuno, di sakripisyo, rigan ko kento. Tubang karangsangang, iba nagsagabang, awan nabalik ko. Tunang nabae, matinakot na sa bulan, siya kung tayo lipat na pusang tingin. Narasaktan kita na palubos na kangaro. Musang TV, ayan, meron ako. Nemno Domingo, altaw nga mabawi ka, panagawan mo dyan may panamnan. Lagi mawati ng kurangan, yan ang masulang. Tato'y hayaan, ngayon pa rin na, ginawa numatap ko. Gatin sukat mo, nasa ikinin ko, pusong isinugatan mo. Apes din manaan, tinang tinakam, kitama ng ulilang. Sige, baba po tayo ng mga bahay guys para maipit po natin. Maraming salamat. Sige, okay lang sa akin. Huwag na lang sa akin musang. Kasi hindi na ako nagbabakas. Kaya, kahit hanapin mo, kararong aking puso. Di mo pinanuno, ikat Tupang marangsangang, iba nagsangabang, awan nabalik ko. Tunam na bae, matinakot ka sa bulan, siya kung tayo lipatan. Laglag mawati ng kurangan, yan ang masulang ko. Kaya kahit pa rin na, ginawa numatap ko. Ganit sukat mo, nasayang galing ko. Pusong isinugatan mo, apes din manaan, tinakam, tingaman ang ulilaw. Thank you so much, May Santos Black, may kalab shoutout. Shine, may kalab shoutout. Thank you so much guys for your applause. Maraming salamat. Mami Marites Vlog, ayan po ang Mami Marites natin. Sige, maraming salamat ng mga digday. Ayan. Tamsakdan, ayan. Agyaman ti tamsak mo, Mami Marites. Ayan. Ag-request kayo, Apo?
Ayan, May Santos Vlog, thank you for coming ha. Ayan, bagong dikit ko po kanina si May Santos Vlog. Ayan, dikitan nyo rin po si May Santos Vlog. Ayan po. Yung mga nandito, ayan, si Kasangka, ayan. Kalembang Boys, ayan. Ay, hindi kita kanta. Awan ka sinublat. Ang hirap pala kumanta yung mga ano. Ay, apo. Awan amo ko na kanta nga Ilocano. Tagalog naman tayo. Kasi malapit na to tayo ay detemes ka. Ayan. 6 million. Thank you so much, guys. Ayan. Sige, pa yung nakapagdikitan, yung mga hindi pa nakapagdikit. Sige, dikit na po kayo, guys. Ayan. Sige, ayan. Tandayin tayo. Kalinda naman. Etoy. Para kinayaan na ako. Ayan yung mga kapsat. Silver Black, may club shoutout. Puraw jay buket, tambot ng Okay lang, Silver. Nuna lapanga jay buket, bumbugayo. Nuna isin jay buket, nakitaldi. Gilbar. Nuna siling jay buket, buket. Nuna tangken jay buket, ay nugay ta. Salamat, Gilbar. Nuna silap jay buket, kamatis kay ta. Nuna kulog jay buket, ibungay ta. Nuna kuti jay buket, sikugday ta. Ayan, buket. 7 million in the house. Make a love shout out. Thank you so much, guys, for coming. Ayan, dikitan po natin si Dahil Loves Official, guys. Siya po ay isang live streamer. Thank you, Dilbar, for your applause. Puraw jay buket, tambot ang Nuna lapanga jay buket, bubugayo. Nuna isin jay buket, nakitaldi. Nuna siling jay buket. Nuna tangken jay buket, ay nugay ta. Nuna silap jay buket, kamatis kay ta. Nuna pulog jay buket, ibungay ta. Nuna puti jay buket, ibungay ta. Nuna kulog jay buket, ibungay ta. Nuna puti jay buket, sikugday ta. Ayan, thank you so much, guys. Deta po tayo. Title na Bukel, Ilocano. Ayan.
Agya man ako na yapo, di kita tatoy Dilbar. Ayan. Dilbar Baltistan, I give you one banana. Ayan. I give you one. Thank you so much. Thank you so much. Another. That's Ilocano song. Another Ilocano song. Jadi man. Maraming hindi Ilocano na mo. Malagi ko may biyak ko, itinamot at nakawak mo. Tinamot ko number ko, inyawit ng joy balayo. Basta di maumpot, dagiti aragsak ka, ngem apay na maluga. Saktiin ka kinauna. Ikawan mo, nagsakit to'y puso ko. Silver Black, Kalsona. Kita na susurong ang inong DSM Blue. Ano mabarte ka, inakmete, iyultag, umausawa na. Mas laka nakarabaw kanya. Na naraksak na dinamong tatagbayeta. Nagpatpat nagpayuray basit awan turok na. Lakay ko boy sa kalamsada. Di mo pinanunod, inayrot na arakot ka, sukat na sa bali. Ketchup kay inay waksi. Oo, talaga ba na? Ayan, hindi natin kita Ilocano, kaka. Ayan, nakamit po si Silver Black. Tulikan guys. Silver Black, meron ako dito sa'yo. Ayan, oo nga eh. Ikawan mo na sakit ko'y puso. Kita na sursurong ang inindies at glow. Ano mabarte ka, inakmeten, iyultak, umausawa na. Basta ka lang nakarabaw kanya. Welcome, Dilbar. Kamutan ang kayata, kaputi mas na uken ang isawang ta. Ayun, oh. Di mo pinanunod, inayrot na rakot ka, sukat na sa bali. Ketchup kay inay waksi. O ganun ba? It's okay, Silver. Gaeta, nagpatpat akay, uray basit awan tulog na. Di mo pinanulong, inubos mo ayan, at napi sa bali. Ketchup kay inay waksi.
tayo din sa count. Ayan, maraming salamat. Dito kanta, dito kakanta, kagyaman ako na ikato. Silver Black, at tama na yun na isa. Ayan. Okay, dito. Pag kita abot di kanta Ilocano di kanta. Basta abot di kanta Minwang. At akan di party di Ilocano. Arak atau di Taltano. Dito sa pwede ito. Itublek mo lang kantahin dito. Kasi ako nakatingin tayo. Pati ako. Nung siyang tuti ang asawa, pilyet tayo doon kwartan, uray bakit ang kuribet. Ang paisong kay kunkunata, uray bakit pumasulik ang luwa, ukong kutel ay umayet kita. Ay wen kunkutem kumakat, kunkutem ng katel, ari ka pemang, kunkutem kukel pinaem, kukutem na kadang-dang kay kakata lumabaka, nakakatkatel lakas na aba, indem mo kutun ital-talong. Kay kaya't kulay, entay baklang, entay babae, apong angera. Natay bakla, masakula, makulimit ka. Entay babae, apong angera, sigurado pa ay skandalosa. Anak samna, pangkekti ka ruba. Ay men, kunkunem kumakan, kunkunem nagaten, hari ka pemang, kunkunem kukel kita kutong nakadang kay kagana lumapangan, nakakagatel lakas na aba, hindi mo kutong ital-talong. Ayan guys. Thank you, Dailong. Dilbarek, thank you again. I went kunkutem ng kumakan, kunkutem ng katen, hari ka pemang, kuting bukel kita kutung na patang-tangke. Ay kakana lumapaga, nakakagatel lakas na aba, hindi mo kutong ital-talong. Hindi mo kutong ital-talong. Ayan, Ilocano Gayen, Kapsati, Cotton Fields. Ayan, nagganas na kanta kaabsat, bata. Di oras tayo kit umasidigin, kit at trabaho tayo. May salaing nga nakanta kakabsat, hindi katain. Ayan. Dilbar na dikit kita isa, Dialogues, official yan. Try ko dikit. Dikit ko patot sa'yo, Dialogues ha. Ayan. Dialogues official, meron ako may dikit sa'yo. Ayan, maraming salamat guys sa mga nandyan. Agyaman ako muna iti ato kada kayo aming kakabsat, pinagsuport tayo iti ating iti channel tayo. Ang dating Smule Lover ngayon na po ay Byakti Hawaii. Ayan, nagsukat tayo na po, nagpalit na po tayo ng channel name. Pero still pa rin, ganun pa rin ating mga content. May kantahan, live stream, minsan may vlog po. Ganun rin. Ang channel name lang po ang nagbago kay dating Smule Lover.
Ayan. Mega mega love shoutout everyone. Kuna ni Dahil Loves Official. Ayan guys, nakita niyo po si Dahil Loves Official. Kung siya po ay isang nagla-live stream po, mayroon po silang palaro. Minsan po, mananalo po kayo doon. In one time, nanalo po ako 9. One live stream, 9 times ako nanalo guys. So puntahan niyo si Dahil Loves Official sa kanyang live stream. Mabuhay Channel HK, mega love shoutout. Di ka ba mag-live, mabuhay? Marami bang nagkaris na kati Ilocano talaga. Aglasong tayo ako, ti kantahin tayo ket, last song tayo ang kakapsata kasi at trabaho tayo. Kanta tayo iti Christian song guys. Yan. Kasta panagyaman kini Apo Diyos. Yan. This is my last song. A Christian song guys. Pero Ilocano rin. Para Ilocano lahat ang kinanta natin ngayon. Para sa inyong lahat guys. God bless everyone. Siksigaw ako, iibilig panagawa, ginakapsot panagapagawa, pagkurangan din, ituruan, di panagyagi, biyayat ni Diyos, itay grasya na sa akin, pagraraman na isunotibyan, aming nakapwa, ligat kinamay, Diyos Intay biruge anyaman nariga intay parmeke when na paiso ito'y Diyos ko lae Kiren kenam naman Dito ang lepe Iyayat di Diyos Itay rampangan Grasya na sa
iso Palilin na nga Ako di ayat Di may paina Di ayat di Diyos Hintay rambakan Grasya na sa pagraramanan Kay sutinya Aming nakapuan Bigat kenamay Diyos pangamahal Iyayat ito Hintay rambakan Grasya na sa pagraramanan Kay sutinya Aming nakapuan Bigat kenamay Diyos pagkamahal Ayan, maraming salamat. Agyaman na kunay kada kayo kaabsat. Iti suportayo iti numutibiyang. Dahil nibiyang ni Hawaii. Dating small lover guys. Dating small lover. So, sana po, tangkilikin niyo po ang ating live stream palagi. Palagi na po tayong magla-live stream Monday to Friday na po ang ating live stream. Sana po babalik po kayo ulit bukas para po tayo makapagkantahan na rin o makipaglablaban. Siguro bukas may kasama po tayo. Mas maaga kasi ako lang update lang po guys ha. Nagpakita na lang po ako kasi nakaset na po itong live stream natin. Pero bukas siguro mas maaga po ang ating pagla-live stream. Okay, maraming salamat guys sa lahat po nga nandyan. Thank you so much dahil Love Official. Shami, thank you so much sa iyong pakulay. Dilbar, ayan, Silver Black, ayan. Thank you so much Mamuhay Channel. HK, ayan, sana po nagdikitan po kayo ha. Ayan, maraming salamat sa inyong lahat guys. Lakay Koboy, thank you so much. Ayan. Sa mga nag-BG dyan, maraming Mami Marites Vlog, May Santos Vlog, thank you so much for coming to. And then Mamuhay Channel Musang TVL, thank you so much Kabit Bahay TV. Lee Somson, thank you so much. Ayan, sa mga nandyan. Kaharian Vlog, ayan, Lakay Koboy, ayan, maraming salamat sa lahat. Ayan, thank you so much guys. So, pwede na po tayong mag-end kasi magpapatugtog po ako gusto niya. Ayan. Kasi, ayan. Ayan, thank you so much everyone ha. 7 million in the house. Ayan. Sa Saturday, 10 a.m. Pinas time, may mga palaro tayo, maraming banana. Ayan. Punta po tayo kay Dai Loves. 10 a.m. Pinas time po ang live stream ni Dai Loves pag Sabado. Ayan. Punta po tayo kay Dai
Bye-bye everyone. And this is Biakti Hawaii. Bye. God bless everyone.